Hi guys, I'm Roy. Sa video ito, pag-uusapan natin yung starter na drill ng Bosch, which is the Bosch GSB 550. So, let's start. So, bakit po yung sinasabi ko ang starter pack natin ay yung 550 ano? Ito po, opinion ko lang ha. Mas nagagandahan po ako dito, parang hindi po siya masyadong bitin. Lalong-lalo po kapag sa mga semento nyo gagamitin. Itong ating drill, yung Bosch GSB 550. Meron pong lower GSB 500, pero mas may isa-suggest po sa inyo as a starter. Lalo po kung gagamitin nyo po ito sa bakal, sa semento. Ito po, GSB 550. Para po hindi kayo masyadong mabitin. So first, pag-uusapan po natin, syempre, ito pong drill na ito, yung ating Bosch GSB 550. Kaya po siya tinawag na 550 kasi gumagamit po ito ng 550 watts. Ang bigat po nito ay umabot ng 1.8 kg. Kapag po wala siyang load, ibig sabihin, hindi po siya nakadikit or hindi po tayo bumubutas ng kahit ano. Ang max RPM po nito ay 2,800. Yan. Yung chuck capacity naman po niya, yung dito sa taas, yung drill bits po na magkakasya dito, ano. Ang suggested po, yung pinakamaliit is 1.5 mm. Yun na po yung pinakamaliit, ano. Kaso, kapag po ganun, sobrang bilis po na mabali kasi medyo mabigat-bigat po ito eh. Then yung max po, kapag po sa drilling is 13 mm. Yung magkakasya lang po dito. Pero meron po tayong mga bits na yung holder niya is maliit. Tapos yung bit niya po na bumubutas eh medyo malaki. Kadalasan po yan sa mga wood. So saan po ba natin ito ginagamit tong drill na to? No? Ito pong drill natin, pwede po ito sa semento, pwede po ito sa bakal, at syempre pwede rin po ito sa wood. Kaso, ito pong drill na to, nahihirapan po tayo dito kapag mag-i-screw. Kasi masyado po itong malakas at saka masyado po itong mabigat. Lalo po kapag beginner tayo, pag po kasi ito, napindot natin ito ng malakas, as in, sisirain niya po yung screw. Kasi magdidire-diretso po talaga yan. Pero ito naman po, nakokontrol naman to eh. Kung gaano po kadiin yung inyong pagpindot dito sa ating trigger, ganoon din po kabagal or kabilis yung ikot nito. Dito po sa ating drill, meron po siyang dalawang function dito, no? Ito po, isa, hammer function, itong dito sa gilid. Tapos ito po sa kabila naman, ito naman po yung drilling function. Ito pong drilling function, ito po yung para sa wood, tsaka po para sa metal. Pag naman po ito, syempre, hammer, ito po yung para sa cement. Kaya po ito yung sinasuggest ko as your starting na drill, pwede po ito sa semento. Kasi kadalasan naman po kapag naman po tayo magde-drill dito sa ating bahay, syempre, para po mabilihan tayo ng mga tools ni Mrs., isasabit po natin yung ating picture nung tayo kinasal. Yan. So, para pandagdag po, pogi points. So, next po, ito meron po siyang reverse, tsaka forward. Yan. So, itong dalawa. Ito pong dalawa, hindi po ito pinaglalaroan ha. Itong reverse, para lang po ito kapag naiipit yung bit nyo. Hanggat hindi po naiipit yung bit nyo, ia-atras nyo lang po siya kahit po naka-forward. Halimbawa, tatanggalin nyo na, na-drill nyo na, tatanggalin nyo lang. Okay na po yun. Again po gagamitin lang po ito kapag naiipit ang bit. Dito po tayo sa dimension ng ating drill. So, gaano po ba ito kalaki, no? Patin po natin. More or less mga 12 inches. Yan, yung haba niya. From dito po sa atin, ito po mga 7.5 lang inches. Yung taba, mga nasa more or less mga 2 1/4 pala po, ano. Yan. So, ayun po yung kanyang dimensions. Dito po sa ating drill, yung chuck po nito, meron po siyang maximum lang na pwede nyong gamitin. For example, kapag po magdidrill tayo ng kahoy, pwede po tayong gumamit ng hanggang 25 mm po. Yung kapal nung ating drill bit, ano. Dito po kasi, ito, yan. Ang magkakasya lang po dito is 13 mm dito sa loob niyan. Pero kapag po yung sa kahoy, pwede pong yung mas malaki. Next naman po, kapag naman po tayo mag-drill ng bakal, ang gusto po natin, hindi po natin isasagad yung dito. Kasi, di ba po, ito 13 mm. Ang suggested po ni Bosch, hanggang 10 mm lang po yung ilalagay natin dito kapag sa bakal. Hindi ko rin po sure kung bakit pero ayun po yung sinasuggest nila. Siyempre, siguro po, para po hindi rin mapersa ito or hindi rin po masira yung piece or pati yung bit. Baka po pag nabali,
madisgrasya kayo. Kapag naman po masonry, ano po yung masonry? Yung semento or concrete, ayan. Ayun po yung 13mm na sakto po dito. Hindi rin po nila sinasuggest na mas malaki yung ilalagay nyo. So hanggang dun lang po. Hindi po ibig sabihin na kapag 13 hanggang dun lang ha. Yan po kakasabi ko lang. Kapag po sa wood, concrete, tsaka po steel, may iba-iba po silang sizes na sinasuggest ni Bosch. Ito po yung control natin dito sa ating trigger, ano. Pwede pong mahina lang. Tapos kung gusto niyo pong malakas, pero syempre gabi na dito, kaya hindi na po natin masyado siyang papaingayin. Dito po sa ating drills, meron na po tayong video kung paano po naglalagay ng bits, kung paano po naglalak ng mga ganito. So, andi dito lang po yun. Yan, lalabas po dyan sa taas nyo. So yan po, if ever po na meron kayong questions, suggestions, or any other comments po regarding dito sa ating USB 550, comment nyo lang po sa baba, tatry po natin silang sagutin. So, yan lang po. Thank you!